linisin natin yung makita yung mga corrosion, yung palakalawang. Wala tayong mga kakalawang dito na soba. Dito lang yung mga kalawang na linisin natin yung mga kalawang na yun silalim gamit yung Harpic bow cleaner brush lang. Gamit natin brush tsaka steel wool. Ano ba ito dito? Yung upas ko sa plato. Yan. Kalawang. Okay. Okay. So, basahin muna natin to area na yan. Para lumambot yung kalawang. So after nyan, lagyan na natin ng Harpic. Kaya natin na absorb ng mga 5 minutes kasi ito dati ganyan din sa dumi, pero nalinis na ito dati kasi sa tag-ulan nagkakalawang siya, pero yung dumaan na tag-ulan hindi naman siya kumalawang. Yan, tente na siya na kulay. Kaya natin siguro 3 to 5 minutes pwede na siyang kuskusin.
try natin linisan ng tubig. Check natin. Try natin ito pati dito. Mas yung pati. Para malinis. Ito. Makita niyo yung pinag-uba. Malinis na. Yes. Natin natin ng konting box. Box natin ng konting lang. Para di siya masyadong kumapit yung wala akong kasunod. Tsaka pag masyadong marami kasi mga may sunod kantil. Malinis na. Normalize na natin itong install natin balik yung bearing. Ito ang dalawa. Ito. Linis na. So, yun lang. Ayos na. Mga susunod.